Haleluya Haleluya Mapala dang inusi sagawang puspos nang bae pagkat

Sumainyo ang Panginoon at sumayo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanya mga apostol, Huwag ninyong isiping naparito ako upang magdala ng kapayapaan sa lupa. Naparito ako upang magdala ng tabak, hindi kapayapaan sapagat naparito ako upang pag, papaglabanin ang anak na lalaki at ang kanyang ama, ang anak na babae at ang kanyang ina, ang manugang na babae at ang kanyang bienang babae, at ang kaaway ng isang tao'y ang kanya na ring kasambahay. Ang umiibig sa ama o sa ina ng higit sa akin ay hindi karapat dapat sa akin. At ang umiibig sa anak na lalaki o babae ng higit sa akin ay hindi karapat dapat sa akin. Ang hindi nagpapasan ng kanyang krus at sumusunod sa akin ay hindi karapat dapat sa akin. Ang nag-iingat ng kanyang buhay ay siyang mawawala nito. At ang nawawalan ng kanyang buhay dahil sa akin ay magkakamit nito. Ang tumatanggap sa inyo ay tumatanggap sa akin. At ang tumatanggap sa akin ay tumatanggap sa nagsugo sa akin ang tumatanggap sa isang propeta dahil siya'y propeta ay tatanggap ng gandimpala ukol sa propeta. At ang tumatanggap sa isang taong matuwid dahil sa siya'y matuwid ay tatanggap ng gandimpalang nauukol sa taong matuwid. At sino mang magbigay ng kahit isang basong tubig na malamig sa isa sa maliliit na ito dahil sa ito'y alagad ko. tinitiyak ko sa inyong tatanggap siya ng gantimpala. Matapos tagubilinan ang labindalawang alagad, umalis si Jesus upang magturo at mangaral sa mga bayang malapit doon. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yeso Kristo. Magsiupo muna tayong lahat. Welcome po sa Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno at magandang umaga po sa inyong lahat. Mga kapatid, sabi sa ating salmong tugunan, ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Nitong, mga nakaraang, nitong nakaraang linggo, madalas nating naririnig yung pagsunod sa ating Panginoong Hesus Kristo ang kahalagahan ng pagsunod sa Diyos at ang pagsunod sa Diyos ang ibig sabihin ng pagsunod sa Diyos ay ang gawing sentro ng ating buhay ang Diyos ang gawing sentro ng ating buhay ang Diyos at ano bang ibig sabihin ng pagiging sentro ng ating buhay ang Diyos. Unang-una, pag sinabi natin sentro ng buhay natin ng Diyos, ang ibig sabihin nun ay siya ang pinakamahalaga. Siya ang pinakamahalaga. Pero sa pagsunod natin sa Diyos, lagi nating tatandaan na ang pinakaimportante ay ay yung tinatawag nating internal disposition. Ano ba yung nasa kalooban natin? Dahil ang pagsunod sa Diyos ay hindi lang sa mga outward na aksyon natin. Higit sa mga ritual na pinapakita natin ay kung ano ang nasa kalooban natin. At yun yung tinutukoy sa ating unang pagbasa. Sa ating unang pagbasa, narinig natin galit na galit ang Diyos. Galit na galit sa bayan niyang Israel. Narinig natin ayaw ng tanggapin ng Diyos ang kanilang mga alay. Narinig natin ayaw ng tanggapin ng Diyos ang kanilang mga panalangin. Bakit? Dahil nagiging paimbabaw na lang ang kanilang ginagawang mga ritual nagiging paimbabaw na lang ang kanilang mga panalangin ibig sabihin sa gitna ng kanilang pagsasakripisyo sa gitna ng kanilang mga pag-aalay ng kanilang mga panalangin nakalimutan na nila nakaligtaan na nila kung ano ang mas importante at ano yung mas importante na sinasabi sa ating unang pagbasa kung ano yung nasa kalooban at kung ano yung nasa kalooban na importante dapat ang kaugnayan natin sa ating Panginoon. Kaya kung gusto nating gawing sentro ng ating buhay ang Panginoon, pinakaimportante sa lahat ang ating ugnayan sa ating Diyos, ang ating relasyon sa Kanya. At pag sinabi din natin na gawing sentro ng ating buhay ang ating Panginoon, ang ibig sabihin nun, siya ang top priority. Top priority. Kaya nga sa ating ebanghelyo, narinig natin, sinabi ng ating Panginoon, hindi ako nagdala ng kapayapaan, kundi espada. At sinabi din ng ating Panginoon, hindi karapat dapat sa akin ang mas nagmamahal sa kanyang magulang, sa kanyang kapatid, Ibig sabihin ba noon itatakwil natin ang ating pamilya para sa ating Panginoon? Ibig sabihin ba noon hindi na natin kikilalanin ang ating pamilya, ang ating nanay, tatay, kapatid, alang-alang sa ating Panginoon? Mga kapatid, ang ibig sabihin lamang ng ating Panginoong Hiso Kristo ay hindi tayo dapat mag-compromise kahit anong mangyari. Kung ang Diyos ang sentro ng ating buhay, kung ang Diyos ang pinakamahalaga sa ating buhay, hindi tayo pwedeng mag-compromise para sa ibang tao. Ibig sabihin noon kung ang iyong nanay o tatay ay nagkakamali na, nagkakasala na, ito tolerate ba natin ito dahil siya ay ating nanay o tatay? Hindi. Kailangang pangatawanan natin ang ating pananampalataya. Kailangang pangatawanan natin kung ano ang katotohanan. At kung ang kapatid natin nagkakamali na, nagkakasala na, ito tolerate ba natin siya? Hindi. Dahil ang pagiging kristyano ay pananatili sa ating pananampalataya. Yun ang ibig sabihin ng ating Panginoon gawin siyang priority sa buhay natin. At pag sinabi natin gawin sentro ang Diyos sa buhay natin, ang ibig sabihin din nun ay mabuhay para sa iba. Mabuhay para sa iba. Kaya nga sa bandang huli ng ating ebanghelyo, sinasabi doon, bigyan kung sino ang magbigay ng tubig sa pinakamaliit kong kapatid, ay nagbigay ng tubig sa akin. Babalik na naman tayo doon sa basic na sinasabi ng Panginoon na ang pinakamahalagang utos ay mahalin ng Diyos at mahalin ng kapwa. At kung minamahal natin ang Diyos, kung sentro ng ating buhay ay ang Diyos, walang ibang paraan na maipakita ito kundi ang pamumuhay para sa iba ang pagpapakita ng malasakit sa iba, ang pagbibigay ng tulong sa iba. Kaya ngayon ang paalala sa atin ng ating mga pagbasa, gawing sentro ng buhay natin ang Panginoon. At magsisimula ito sa ating sarili, sa pagsunod sa Kanya ng totoong too, ng totoong totoo at ng buong puso. Ang paglalagay ng Diyos sa ating buhay nang top priority at ang pagsunod sa kanya sa pamamagitan ng pamumuhay o pag-aalay ng ating buhay para sa iba amen